Hello mga kawatatap, it's me again, Inderona, and welcome back again to my welcome to my channel. Yay! So ayun mga kawatatap, good morning and good afternoon and good evening. So ayun mga kawatatap, kumusta po kayong lahat mga kawatatap, mga kainday? Direct agidong. Matagal akong hindi nakapag-vlog, matagal akong hindi nakapag-upload ng aking mga videos. Kaya ngayon lang ako nakapag-video. Ngayon ako nakapag-vlog mga kawatatap, mga kainday. Uy, Diyos ko, kumusta naman yung taon mong tanan sa akong mga followers. Followers, mura yung sikat. Karon mga kawatatap, padulong mi sa baybay gihapon. Akong content gihapon, maligog dagat, patug bukid, or anything else, etc. etc. Kasama ko si Jandib mga kawatatap. Uy, Diyos ko, matagal na akong hindi nakapag-upload mga kawatatap ko kay nagpalit ko bagong cellphone mga kawatatap para mag-vlog na po ko og usab, padulong mi ubay-bay, nagbaktas mi kay maligo doon siya dagat si Jandib. Uy, araming kalibunan na maktas. So mga kawatatap, kawatatap din, nalibang diri sa amo ang kuan dalan. Tara mga kawatatap, nalibang among silingan. Silingan ito. What's up mga ka-island, bisdak diri mong papa nagsiya. So ayan mga kawatatap na namin diri sa kuan. Padung nami bye-bye dyan di pong dagbag ni aling. Karang bag ni aling mga kawatatap ato ng Friday ay tong Huwebes. Pero mo kusuga sa ulan, tapos gibili niya sa balay kay mabasa yung mga gamit. Balunan ra yung gidala silang balay. Nara si Jandi mga kawatatap. Hi! Nanami dapit sa pugon. Baktas kita. Mga watatap. Daghan itok mo mga watatap. Ito lamig bye-bye. Maligo daw siya dagat. Sige siya panghangyo. Ganyan na maligong dagat. Tapos naman ako mga pag-umang ko nito mga kawatatap. Wala ko pauban na kayo. Mga samok kayo. Patay. Na ay baka. Basi kakuron mi ani ron. Pero dili ka dyan, Dib. Dagan. Ay, init na kayo may maligog dagat. Kasamukan mo si Jandib, good ba? Nagkakuan sa dagat. So ayan mga kawatatap, makita ito ila Marsol nga balay. Bye! So ayan mga kainday na namin dire sa baybay. Nara si Stephanie, ang gwapa nga. Negra. Nagmotor ba rin niya? Nagbaktas, gilipat pa na mo sila. Ay, nalami sa balay na Marisol Abduraman. Mama! Hinahay! Hi, putot! Nasip piang! Lagi kapoy pang lubaktas. Kasi mo. Ano?